Turnover? Hindi, sa may kwan. Diba, unsay... Hindi ko kasabot. Hindi. Ako sa nere eh. Oo. Sama rin ko no. Buwan pa. Bali, ang buwan ko ganito. Lala na sa sahe. Kung anong, let's say for example, twice to meet kung anong nagpapito magkasama. Ha? Marumok na buwan. Pero, ang schedule sa Ormoc na pila na, Diba po? Kung sa may 1 of 4 di ba Borongan Ormoc. Kaya, dapat pero I'd rather it be that choice sa Ormoc. If Ormoc has the choice of venue, ano mo ako kung sila ng Borongan, yan kung lang sila sabi. Mas gawal ba? Kaya tumok ka ng gawal. siguro siya sa iwan. Mas tayo. Diba? I mean, napakapapos biyahe ba yan? Oo, kapa yan. Ilan? Pero, I mean, it makes sense. Pero, as long as okay sila, so okay. Pero ang problema lang ay so okay sa bilog. O ba, diba? So, manang nagari. Kaya nga po, kung ang ilang interest is neutral venue for Ormoc, they can have this space or something. Dati, ganun siya. Sige, I mean, kasi you're supposed to Enjoy enjoy the perks sa number one. Mag-enjoy yung sakar sa number one. Great ba? Kung magbiyahe ko, baka matintay na ito. Pero wag dito lahat na mangyayari, grabe. Kadagamag yan. Maybe even Kananggaw. Ang Kananggaw. Pero, I don't know, baka na ako. Murag pasakit na ba? It's the number one. on that team na number 1 and then corporators and then corporators. Ano, mag-sa magkaan niya? What did we do to deserve this? Tawagan na sila niya. Yan ko sabay, tawagin naman. Yan ka. At yung iwan. Ano mo kayo na ila. I would say, what? Ay, mo-reflect mo din. I mean, ang impact na nasa audience ba?
magawas ng proban. Ano ba yung speed sa road mo? No, vamos a impactar que ni verdad. I mean, para na ako ba? I mean, masakit. Isang, Lami kami. isang, I will never suggest that para tapos, hopefully, Ay, nabitin ka. hopefully, may magabasin ka. Ayaw lagi pa, no? Itong buwan, hindi siya sama. Pinapol. Hey, I'll try to convince you. Hindi naman, parang pwede man. Wala naman gani yung advantage sa Mormon going pero yung makapuyon pag yun mo. Kung mag-ipulatan din yung